Mukhang ito na ang sagot sa mga kahilingan ng fans ng dalawang SMC teams dahil nga nalaglag sila at ang pinakaunang dahilan umano ay ang poor coaching. Ngayon naman ang balita, medyo tagilid na ang dalawang coaches na to ng SMC at susubukan daw nilang pabalikan ang mga coaches na nagbigay ng good remarks sa championship title sa Pureford sa San Miguel franchise. Ryan Gregorio na ba para sa Magnolia? At Lea Austria naman para sa SMB. Tingnan natin ang mga possibilities. Bago natin pagpatuloy, kung naisusuporta ng aking channel, just click subscribe and share. Si Coach Ryan Gregorio, na kilala din bilang si Coach RG, ay isang proven winner na coach na nakapagkamit ng 3 titles at 3-time PBA Coach of the Year din. Di hamak na malayong-malayong agwat nila ni Coach Chito Victolero na may isang PBA title pa lang sa Magnolia. Kung kumpara natin, alam nyo si Coach Ryan nung kapanahunan niya sa Pure Foods, ibang-iba yun sa kapanahunan ni Coach Chito. Ang Pure Foods noon may Noe Castillo, Kirby Raimundo, James Yap, PJ Simon, Mark Pingris, Egae Bilyones at lahat ng notable players na to hindi napapako sa mga important games. At ang roster na yan halos hindi ginalaw sa loob ng 5 hanggang 7 taon. Ganyan sila kasulido mga kois. At ito pa nga si Coach RG era na may maraming notable players, mga role players pa na may maayos na chemistry. Si Coach Chito Victolero naman, kalat-kalat ng rotation, wala pang chemistry. Huwag kayo magagalit, hindi naman sa nagmamagaling tayo, pero kitang-kita mo talaga yan sa resulta ng semifinals laban sa Ross. Imagine na lang na natalo ang caliber team na Magnolia sa isang young team na Ross na halos wala pang 2 taon na binago ang roster at hinasa ni Coach Yeng. Literal talaga sila na young team at young dance experiences. So para sa Magnolia Management, para hindi katanggap-tanggap, well, salamat kay Coach Yeng na nagtyaga sa mga bata at tuluyang pinalabas ang kanilang confidence. Sabi nila, nanalo lang daw ang Ross dahil sa mga pito ng referees, pero para sa akin deserve ng Ross ang semis experience dahil sa kung paano nila pinaghirapan ang kanilang gameplay, especially sa fast pace na puro takbuhan. Mahirap kaya yun, takbuhan kahit umabot pa ng 48 minutes? Balik tayo sa posibleng magiging bagong coach ng Magnolia. Ayon sa mga rumor, si Coach RG daw ay babalik ng Magnolia dahil tactically, alam nito ang mga dapat gawin, depende pa sa mga players na nandyan. Kung Magnolia ang pag-uusapan, mataas pa din ang kalibre kahit hindi masyado kumpara sa Pure Foods way back 2002 or 2004. Pero kung si Coach RG nang hahawak, malaki ang posibilidad na magbabago ng malaki ang Magnolia. Well, yun na nga. Dahil bago ang coach, babaguhin din ang mga players na swak sa system niya tapos mag-utilize ng players under sa kanya. Hindi ako sigurado kung si Coach RG mahilig magbangko, pero no doubt sa records niya, mas mainam kung si Coach RG ay babalik nila para ibangon muli ang Magnolia. Ano sa palagay nyo? Kung ayaw nyo kay Coach RG, eh sinong coach naman ang nais yung ipalit kay Coach Chito? Sunod na team, anong team pa ba yan? Eh de para sa San Miguel Beermen. Actually, dati ko na nabanggit to na posibleng ibabalik ng SMB si Coach Leo Austria. Sa totoo lang, medyo hindi ako pabor kung si Coach Leo Austria. Bakit? Dati nang pinagprotestahan niya ng ilang SMB fans. Kung titingnan mo yung Death 5 era, sobrang balanse ng pagkakabuo ng first 5 nila sa sobrang explosive at halos lahat scoring machine. Puro defensive players pa gaya ni Arvid Santos, Alex Kabagnot, Chris Ross, Jun Mar, and of course, Marshall Lassiter. Itong mga natira na sa JMF, Chris Ross at Marshall walang duda effective pa din. Kahit gaano pa nila yan isalpak, ang problema doon nagsimula sa ibang mga kasamahan nila. Yung iba hindi role player, yung iba injury prone, yung iba hindi consistent ang shooting maliban kay CJ Perez. So nung nabuwag ang Death 5, wala na, hindi na maintindihan. Si Coach Leo Austria may issue din noon na nakarelay lang daw sa Death 5 squad kaya dominant at nagbukhang magaling. Eto pa, sa nilalaro ng chemistry ngayon, hindi lang naman talaga si Coach Gallent ang bumubuo niyan. Minsan, sinusunod pa nila ang shot ni Consultant Austria, meaning itong system ng SMB, halos pinagsamang Austria at Gallent na nga pero wala pa din. At kapag ibinalik si Coach Leo, wala ring magbabago. Pero kung bibigyan ng pagkakataon, bakit di nila subukan? Anyways, kung ayaw nyo kay Coach Leo Austria, sinong coach dapat na pwedeng ipalit kay Coach Gallent? Si Sir Ato Agustin kaya?